Nasaan na kaya si Ruby ngayon? May asawa na kaya siya? Alam ko na, si Pinsan Masong baka alam niya. Puntaan ko nga. Song? Pinsan Masong? Oh, pinsan. Kumusta? Anong balita? Nabuhay ka yata? Grabe ka naman, Insan. Siyempre, buhay pa ako. At malakas pa. Lalo na kapag may chicks. Puro ka talaga kalukuhan. Kumusta na? Ang tagal mong hindi nagparamdam ah. Nagtrabaho kasi ako sa Maynila. Siya nga pala, Insan. Nakikita mo pa ba si Ruby? Ah, si Rubey? Ay, hindi. Si Mates. Kakasabi ko lang nga sa'yo, Insan, na si Ruby. Ah, oo insan. Nakikita ko. Malapit lang dito yung nilipatan nila. Talaga, Pinsan? Puntahan natin. Namimiss ko na kasi siya. Saglit lang pinsan. Naligo ka na ba? Baka mamaya hindi ka pa naligo. Oo nga, no. Giniginaw kasi ako, Pinsan. Naku! Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo pinsan? Napakatamad mong maligo. Sige na nga. Maliligo na ako. Magkita na lang tayo mamaya. Sige pinsan. Ang bango-bango. Yuhu, Insan! Oh, insan! Wow, insan! Ayos tong pormahan natin ah. Sinot mo na yata yung pangbinyag mo. Grabe ka naman, Insan. Pang Pasko ko to. Sige insan, tara na. Sandali, Insan. Wow! Ang bango mo, pinsan! Para kang bagong linis na motor! Siyempre, Insan. Ganyan tayo eh. Let's go, Insan! Go! Sandali, Masong. Bakit, insan? Anong ginagawa ni Jerry dito sa bahay nila, Ruby, Masong? Di ko alam, insan. Baka nanliligaw din kay Ruby. Lokong Jerry yan. Ibibitin ko yan kapag nalaman kong sinusulot niya sa akin ang my loves ko. Alam ko na. Aray! Ano yun? Tanghaling tapat? Minumulto yata ako. Ayos! Anong multong pinagsasabi mo? Naku, may multo nga. Tama nga yung sinasabi ni Mang Romeo na may multo dito. Tabi-tabi po. Kung andyan po kayo, dyan na lang po kayo. Huwag na po kayong manggulo sa akin. Ang kapal talaga nito. Sinabihan pa tayo na wag manggulo. Minsan, kalma ka lang. Hindi naman tayo multo. Siguro, may malignong itim dito. Naku, makakatikim talaga sa akin itong Jerry na to. Sinabihan ba naman akong malignong itim? Relax ka lang, insan. Jerry! Jerry! Naku, may duwende pa. Tinatawag pa yung pangalan ko. Malignong itim at duwende. Ah! Oh, Jerry! Bakit ka tumatakbo? Sandali nga, Jerry. Ano ba nangyari sa'yo? Para ka nakakita ng multo. Hoy! May multo sa harap ng bahay niyo, Ruby. Huwag kang pumunta doon. Sa tanda mong yan, naniniwala ka pa talaga na may multo? Oo, naniniwala ako. Tinawag pa nga yung pangalan ko. Ay nako,
Baka guni-guni mo lang yon at baka nagugutom ka lang. Basta! Multo yun! Anong sinasabing multo ni Jerry? At ang haling tapat? Sandali, Insan. Bakit, Insan? Andun na si Ruby, oh. Tara, lapitan na natin. Bakit ba? Oh, bakit ka nanginginig, Insan? Hindi kasi ako nakainom ng gamot ko, insan. Tapos nininervyos pa ako. Sus, ito na nga ba sinasabi ko? Oh, nakaihi ka pa sa pantalon mo. Pasensya na, insan. Huwag na nating ituloy. Nakakaya kay Ruby. Tara na, Insan. Nakakahiya talaga. Baka sabihan ka pa ni Ruby na Mr. P. Ano yung Mr. Pinsan? Ha? Mr. P. Mr. Panghi. Ikaw talaga puro kakalukuhan. Tara na nga.